Yan, na nakapaloob sa ating dear love, like super legit and all. Minsan kasi talaga mga kabisyo yung konsepto ng say for example yung konsepto ng work-life balance. Naku, napakahirap po talaga niyan, like super legit and all. Ako, sa totoo lang, bilang isang alipin ng salapi na matagal na rin naging alipin, up until now, alipin pa rin po ako ng salapi. Oh, I would say, ito yung realization ko nung nagtrabaho na po ako. Hindi mo talaga mahanap yung tinatawag mong work-life balance. And lalo ka lang may stress, like super legit and all, kapag hinanap mo at ginawa mo talaga ng todo-todo yung sinasabi at pinaniniwalaan nating work-life balance. Because it requires super duper a lot of effort and all. At kapag hinanap mo at inifortan mo talaga yung work-life balance na yan, darating talaga sa punto na hindi mo mababalance yan. Pipili at pipili ka talaga ng isa kung saan mo ibibigay yung pinakamabigat na attention mo. Pamilya mo man yan o trabaho, like super legit and all. Kaya realization ko is tinigilan ko na yung paghahanap pag-e-effort ng work-life balance na yan. Oo. Ang hinanap ko na lang talaga at talagang inilagay ko sa trabaho ko is yung tinatawag nating harmony. Yan. Harmony, ibig sabihin nito mga kabisyo is, perfect combination of your work and at the same time, nung pamilya or personal na buhay na meron ka. Because katulad ng halo-halo na napakasarap talaga ngayon. Uy, salamat sa mga taga-choking ha. Sorry. Salamat sa mga taga-bang inasal. O, mali pa. O, kasi nagpadala sila ng mang inasal sa amin dito kahapon. Katulad nung ating halo-halo, it's a perfect mixture talaga dapat eh. And katulad ko ako isang tao dito na workaholic talaga. I would say yung iba din talaga diyan katulad ni Conyo Bicolano, medyo naaaliw din talaga sa pagtatrabaho. Meron din namang iba na ayaw na masyadong nagiging workaholic at gusto familyholic sila. Okay lang naman yun. But at the same time mga kabisyo, there are days na kailangan mo talagang bigyan ng mas malaking attention, either family or work. Kaya dapat mahanap mo yung tinatawag nating perfect harmony. Natatandaan ko nung ako ay bata pa mga kabisyo, nagtatrabaho yung nanay ko sa gobyerno at bilang isang empleyado, ang nanay ko ay nanay din at ako ay bunso. Natandaan ko nun, talagang alagain pa ako nun. Nagchuchupon pa ako, anong edad ko nun, tanda-tanda ko na. Tapos natatandaan ko nun, sinasama niya ako sa opisina niya. Ini-instruct niya lang ako, Toy, digdi ka lang. Kaya, Toy, dito ka lang ha. Toy, dito ka lang kasi may meeting lang si mama. Ako naman, nakaupo lang dun, chupon-chupon lang. So isa yun sa mga perfect harmony nung tinatawag nating work na meron ka ngayon at buhay or personal na buhay na meron ka. Because if you found that perfect harmony mga kabisyo, dyan mo masasabi na you always go to work to play. Yan. Not really just to survive and all. And bibihira po na mahanap natin yung mga ganyang klaseng harmony, yung tipong papasok ka dahil feeling mo ang saya-saya mo because you have a perfect harmony of your personal life and nung work mo. Diba? Kaya mga kabisyo, samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love natin maya-maya na tatalakay sa kung paano nga ba babalansehin ang ating oras sa mga hilig natin or hindi hilig, sa mga personal stuff natin versus sa mga obligasyon at responsibilidad natin bilang isang ama, ama, ina, o kung ano pa man. Siya mga kabisyo, samahan niyo po ako dahil sa aking pagbabalik, papanoorin na natin at papakinggan na natin ang kabuuan ng Dear Love na yan. Kasama niyo pa rin po your Uragong Broski like super legit and all Conyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan na Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!